At dahil wala kaming pasok ngayon, sa sideline muna kami para mag-ukay ng labong. Tara, let's go! At dahil patubo pa lang ang labong ngayon, hanap-hanap lang. Pag may nakaumbok na lupa, yan, matik yan, labong yan. Hukayin mo na. Baka hukayin pa ng iba. At dito sa Japan, ngayon pa lang pasimula ang tubo ng mga labong. Kaya medyo mahirap pa silang hanapin at hukayin dahil maliliit pa. Pero pagdating ng first week ng April, hindi mo na kailangan hindi mo na kailangan maghanap. Kahit saan ka tumingin, may nakausbong na labong na huhukayin. Sa ngayon, magtiyaga ka muna dyan sa pausbong na labong dahil ngayon ang panahon na medyo mahal ang bentahan ng labong. Kaya kailangan nyo sipagan para makarami kayo at nang sa ganun, mas malaki ang kitain nyo. Nga pala, hindi kami ang nagbebenta ng labong. Meron kaming kasamang hapon na siya ang nagbebenta ng labong. Kami lang ang taga-hukay at sila ang nagbebenta. Hindi namin alam kung magkano ang napagbenta ng labong. Kung magkano ang ibigay nila sa amin, okay na rin yun. Kaysa naman nasa bahay ka lang, nakahiga maghapon, naghihintay matapos yung day off mo nang wala kang nagawa. At least yan, kahit sobrang nakakapagod, at least kumita ka kahit papaano. Seasonal lang ang labong dito sa Japan. Mula March hanggang April lang, nananamasa ang may-ari ng mga taniman ng labong. At talaga naman tiba-tiba sila sa bentahan nito. Magugulat kayo kapag nakita nyo ang presyo ng mga labong sa mga market. Tulad yung hawak ko na yan, sa tansya ko nagkakalaga na yan 200 to 400 yen o katumbas na 100 pesos to 200 pesos. Grabe ang mahal, di ba? Baka isipin nyo nagbibiro ako. Bibigyan ko kayo ng sample picture. Yan ay binibenta sa Amazon, 4 na kilo na nagkakalaga ng 3,980 yen or katumbas na 1,700 pesos. So mabalik tayo dito. Kahapon nga pala, paglabas namin ng 5 PM galing trabaho, dumiretso na agad kami ng bundok para mag-ukay ng labong. At nakahukay pa kami ng 3 box ng labong. Ngayong umaga, mula 7 AM hanggang 12 PM, nakahukay kami ng 10 box ng labong at ibinenta na ito. At mula naman 1 PM hanggang 5:30 PM, nakahukay pa kami ng 7 box ng labong. Umabot ng 20 box ng labong ang nahukay namin mula kahapon hanggang ngayon. At dahil nagkabentahan na, siyempre, partihan na. Ang kinita nga pala namin ngayong araw, kasama kahapon, ay 17,000 yen o katumbas na 7,500 pesos. O diba? Sulit ang maghapong nakaluko. Next week ulit.